Magandang hapon po mga ka-hometown. May lakad po ulit tayo ngayon. Mamaya ko na lang po sasabihin pag in-upload ko na kung saan tayo pupunta. Bago po tayo pumunta doon, nais ko po muna mag-shoutout. Shoutout pala kay Pading Ili, kay Jan Ili Yepes ng Zone 6, Putot Ligmanan, Camarines Sur, saka kay Pading Robert Dorullat, also known as Aba. Shout out po sa inyo dyan sa Putot. Nais ko din po palang pasalamatan yung lahat ng subscriber sa channel na to, Jewel Official. Ito po ang inyong lingkod, si Colby. Yung iba pong gusto magpa-shoutout, next time naman po, PM nyo na lang po ako o mag-comment kayo sa comment section. So nagre-ready na po yung aking mga kasama. Uy, si Tubig pa nga. Nandiyan ulit si Mami, si Kuya Lawrence, at si Ate Jewel ay nakapayong. One hour later. Magandang hapon po mga ka-hometown. Nandito po tayo ngayon sa CWC o Camarines Sur Water Sports Complex. So, andyan po tayo sa lugar kung saan maraming nag-wakeboarding. Kasi ito po yung lugar para sa wakeboarding. Kukunan po natin sila. Yan po. Ay! Hindi pwede magparakawat-kawat na yan. Umiling kayo. Tingin ko kaya ko rin yan eh. Pero masakit sa katawan niya. Nakukuhanan mo? Nandiyan po si Kuya Jurex. Yeah, si Kuya Jurex. Kuya ni Kuya Lawrence. Camera mo to. Dapat pag nagranito, camera mo. Ito na naabot. Abo niya. Dahil mo yan. Bako mo yan swimming pool, no? Swimming pool yan, bako. Kawatan yan, no? Ano? Yan. Kawatan yan, boy. Buyo, may nawala to to. Ay, bawal mga kalagay. Saray ka nung nila. O, yan na to, yan o. Nating close up to. Tumaka mo sa sa likod. Ano ka ba dyan? Wow! Ka-hometown! Si Jewel, yan si Jewel. Ate Jewel. Oh. Cellphone? Hoy, alam ka mo, may pasyente. Ha? Iliandor ni Jansi. Kantal, nagkadarap lang. Para dalagan. Nagbuhat tulos na ito masupugon. Pagbaba naman sa parin. Naglapso? Naglukso gano. Mabuting ka na. Yan rungasan da si Ate Jansin. Ate Jansin, pahiling daw. Di ba magpairoon? Pahiling daw Ate Jansin. Yaw, sa tricycle si Tubig. Bata may plano ka garang mag-majorette next year. Magpapala kami ng tubig. Magpapala kami ng tubig. Buhaw ka na, be. Balik tayo dito sa may nag-wakeboarding. Makatry nga minsan. Try natin minsan yan. Siguro baka magkabalit-balikuto natin dyan kasi marupok na. Kasi tumatanda na tayo. Ano pa tayo, batang 90s.
Laganan mo yan ng alcohol bigla. Kaya Jurex, gusto mo mag-try? Wakeboarding. Ah. Tingin ko kaya ko yan eh. Kaso lang baka ano, baka magkalasog-lasog ang mga buto. Kuya, gusto mo mag-try? Gusto mo mag-try niya wakeboarding? Ano talaga yan? Kundi ano mo? Uy, No, huwag ka matakas. Pinapatasan ka po. No, no, no. Ayan si Ate Hana oh. Ay. Itong mga bata first time nila makapunta dito. Si Lauren saka si si Jewel first time nila. Ako maraming beses na nakapunta dito, 3. Hana! Lasa nang gibuhon ta dyan na bang gipag-abot ko man sa inyo. Ano daw? Ano magyang gibuhon? At siya naiwasan ta. Di ba daw digdi yung nasusubad na tama bakal na lang kitang yan, ning panira. Managbabanwit. Kisira mga pasayan, igwa daw digdi yung sa CWC. Ay pa ito mga payo na lang ko ron ta. Kaswapo nakakuha kaming balaw duman sa may sa may Kabusaw. Duman sa may iniyo, Ugasan mo tubig. wetlands. Ano naman? Yan. Ano din dagat? Yan. Karabitan. Irido si si Ate Jansin, rurungas na padapla daw. Pero maman sila duman dyan sila no. Mayo kang na naguma. Itain na po ako, nakatindog na si Baka sala si Hiling. Hindi ko na tigbalo. extra Nakahiling garo sa inutan. May extra kita doon sa nagpipicture na kadam. Tigbalo ka din. Hindi, tara na ka lang. Ayan po. Ang bilis 120 km/h yung bilis ng yung nagwi-wakeboarding. O kung mayo, hindi pa kasi Kaya, Ate, tingin ka dito. Ayaw mo. Saan po kayo galing? Napaha si Jewel. Anong Tagalog sa napaha? Nauhaw. Nakuha si Jewel, kumuha kami ng tubig. Ayan na. baka kami na ni Jiwi.